Good morning po sa bawat isa sa atin. Good morning po sa ating Diyos na buhay. Ngayon po ay nasa fourth Sunday na po tayo sa month of April. So, officially po talagang summer vacation na po talaga tayo. Pero dahil po sa may pangyayari sa ating kapaligiran, hindi po natin may enjoy yung ating bakasyon. Siguro kung nasa madami sa atin ngayon ay nasa bakasyon na, namamasyal sa mall, yung mga estudyante, pumupunta sa ating mga kamag-anak sa probinsya para mag-stay, magbakasyon doon. Yung iba sa atin ay nagsa-swimming sa beach, nag-out of town. Pero sa kasamang palad, ang bagay na yan ngayon ay puro imagination na lang muna. Pansamantala, may mga bagay na dapat tayong tanggapin at dahil nasa isip nyo tayo ngayong panahon na ito, stay home muna po tayo. Sa situation na meron tayo sa panahon natin ngayon, may isang ugali tayo na gamit na gamit. Alam niyo po ba kung ano yun? Ito yung paghihintay. Tama po ba ako? Sabi nga nila, ang lahat tayo ay waiting. Waiting kung kailan ba talaga matatapos yung pinagdadaanan natin ngayon, di ba? Nang isang araw, parang bibilang lang tayo ng araw, malapit nang matapos. Pero after ng ilang araw, na-extend po ulit yung ating ECQ. So, minsan, na-stress tayo kung kailan ba talaga matatapos yung pandemic na nangyayari sa ating bansa. At ang paghihintay ay minsan, na-stress tayo kasi may kalakip na pagtitiis. Minsan, di ba sa prayer, meron tayong tatlong kasagutan madalas. Yes, no, and wait. Pero sa atin, yung pinakamahirap sa atin yung paghihintay. Kasi sabi nga, di ba sabi ko kanina, ang paghihintay ay may kalakip na pagtitiis. May time frame siya kung kailan siya darating at hindi natin alam kung kailan yun. Halimbawa na lang sa buhay ni Abraham, di ba? Ang Lord ay nangako sa kanya na siya ay magkakaroon ng anak. Sa kanya, magiging tawag sa kanya ay Father of Many Nations. So, yung pangako ng Diyos sa kanya ay walang definite kung kailan. Basta sinabi ka ng Lord sa kanya yun. Pero dahil sa paghihintay nila, nakagawa ang asawa niya si Sarah na sa desisyon na gamitin o magkaanak si Abraham sa kanilang aalipin. At nagkaroon sila ng anak. So alam naman natin yung kwento, di ba, na after na magkaanak si Abraham sa kanyang alipin, ay may consequence na pangyayari. So, buto na lang napaka-gracious ng ating Lord na minsan, yung timing ng Lord ay hindi natin siya susunod, pero yung pag-ibig ng Diyos ay patuloy na binibigay niya sa atin. Okay, basahin po natin ang Psalms 40, verse 1 hanggang 3. Sabi dito, I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out of the slimy pit out of the mud and mire. He set my feet on the rock and gave me a firm place to stand. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. Many will see and fear the Lord and put their trust in Him. Tandaan po natin na sa paghihintay, sabi ko nga kanina, ay lagi may kalakip na pagtitiis, may kaakibat na tamang panahon at oras. Tayo, sa panahon natin ngayon, habang naghihintay tayo, kung kailan talaga matatapos yung pinagdadaan ng pandemic ng ating bansa, may tinuturo din sa atin ang Diyos. Tinuturoan tayo ng Diyos na magtiwala sa Kanya. Sa gitna ng kinakaharap nating sitwasyon ngayon, ang Diyos ay patuloy na umaagapay sa atin sa gitna ng ating sitwasyon. Napansin niyo po ba na 45 days na or malapit na siya mag 2 months pero never pa rin
rin tayong pinabayaan ng Diyos. Araw-araw kumakain pa rin tayo. Araw-araw nandiyan pa rin yung pagkalinga sa atin ng Diyos. So, kung patuloy tayo nagtitiwala sa Diyos, hindi talaga tayo pababayaan. Sabi nga, si Judith daw at saka si Juna ay lagi nangangalabit sa ating isipan. Pero yung peace of mind na binibigay sa atin ng Diyos ay nandun lagi. Basta patuloy tayong humawak sa kanyang pangako. So number 2 po, tinutulong din po ng Diyos sa atin sa ganitong panahon sa paghihintay ay pag-asa. Pag-asa po na tinuturuan po tayo ng Diyos na sa Kanya lang po tayo umasa sa mga bagay na wala po tayong magawa. Alam po natin na ang Diyos natin ay makapangyarihan at hindi tayo pababayaan. Sa Kanya lang po tayo laging aasa sa mga bagay na hindi natin alam po anong mangyayari sa buhay natin. So habang naghihintay po tayo sa ganitong panahon, kung kailan talaga matatapos sa mga bagay na ito, panatilihin po natin na yung pag-ibig ng Diyos sa atin ay mangibabaw. Sa ganitong panahon, lagi natin iangkla ang ating isipan sa kabutihan ng Diyos. Umamit tayo ng papuri sa Kanya. Sabi nga, di ba, sa verse 3, He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. So, kahit sa ganitong panahon, patuloy po tayong magpuri sa Kanya. Patuloy po natin sabihin yung kabutihan ng Panginoon. Kasi hindi naman talaga tayo iniiwan o pinabayaan ng Panginoon. So, sa maraming problema dumarating, nandiyan lagi ang Panginoon at siya pa rin ang ating kasama. So, let's pray. Panginoon, maraming salamat po sa kabutihan mo sa amin, sa patuloy na paggagabay mo sa amin, sa gitna ng mga pangyayari sa paligid ng buhay namin. Patuloy namin kayong patuloy niyo kami binibigyan ng kapayapaan at kasiguruduhan, Panginoon, na hindi mo kami iiwan o pababayaan, Panginoon. Ama, maraming salamat po, Panginoon, dahil kami mga anak mo, Panginoon. Sa panahon ito, Panginoon, patuloy po kami magpapasalamat, Panginoon, sa iyo. Patuloy po namin ito pupurihin, Panginoon. Dahil ito ang Diyos namin, Panginoon, noon, ngayon at ipakailan, Panginoon. Hindi ka nagbabago, Panginoon. Tunay na ikaw ay Diyos na mabuti, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa iyong kabutihan. Salamat po, Panginoon, na hindi mo kami pinababayaan, Panginoon. Salamat, Panginoon, na patuloy mo po sinasamahan, Panginoon, sa araw-araw, Panginoon, ng aming buhay, Panginoon. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa umagang ito, purihin natin ang Diyos na buhay. Wala tayong kailangan kundi si Jesus lamang. Amen po? Amen. Hallelujah.
tulungan, Panginoon.
Diyos na walang katulad. Puri ka namin, O Diyos. Sinasamba ka namin, Panginoon, sa umagang ito. Tanggapin mo, Panginoon, ang aming pagsamba. Tanggapin mo, O Diyos, ang aming mga pagpuring alay sa iyo. Hallelujah. Hallelujah. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang mapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noong Ama, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Hallelujah! Palakpakan natin ng Diyos sa buhay! Hallelujah! Hallelujah! Magandang araw mga kapatid. At tayo po ay makakaranas uli ng another extension po ng 2 weeks. So, kumusta kayo mga kapatid? Sana ay nasa mabuti pa kayong kalagayan. Alam ko po, lahat po tayo ay, siguro ang iba ay napapaangal na, no? Napapareklamo na dahil sa sitwasyon talaga natin sa ngayon. Pero mga kapatid, konting tiis lang. No? Makakalagpas din tayo nito dahil mahirap naman kung biglang tataas ang kaso uli ng COVID-19 sa ating pong lugar. Dito sa San Jose del Monte, medyo mataas pa rin. Kaya kailangan pa rin pong mag-extend ang tinatawag po ng quarantine. Patuloy po natin ipanalangin yan mga kapatid. Amen? Lahat po tayo nakakaranas ng tinatawag na mga krisis, ng pag-ubos ng tinatawag ng ating pong mga lamanhon ng ating pong mga pitaka, o nauubusan na yung ating tinatawag ng mga bank savings account. So, lahat po tayo ay nakakaranas ng ganitong mga pangyayari. Ang tawag natin dyan ay crisis. At nais ko pong i-topic ngayon, pag-aralan po natin ang patungkol po sa mga krisis. No? Ang title natin is Pangkasalukuyang Kahirapan, Pagliligtas ng Diyos ay Nakalaan. Yun po ang maganda. Kasi sa ating mga Kristiyano, hindi po tayo dapat matalo po ng krisis. Alam po natin na ang Diyos, na siyang ating tagapagligtas, ay meron pong gagawin para po sa atin na mga anak niya. Amen po ba? Next po basahin Genesis chapter 45. Ito po ang sabi. Then Joseph could no longer control himself before all his attendants, and he cried out, "Have everyone leave my presence." So there was no one with Joseph when he made himself known to his brothers. And he wept so loudly that the Egyptians heard him, and Pharaoh's household heard about it. Jesus said to his brothers, "I am Joseph. Is my father still living?" But his brothers were not able to answer him, because they were terrified at his presence. Then Joseph said to his brothers, "Come close to me." When they had done so, he said, "I am your brother Joseph, the one you sold into Egypt. And now do not be distressed and do not be angry with yourselves for selling me here, because it was to save lives that God sent me ahead of you. For 2 years now there has been famine in the land, and for the next 5 years there will be no plowing and reaping. But God sent me ahead of you to preserve for you a remnant on earth, and to save your lives by a great deliverance. So then it was not you who sent me here, but God. He made me father to Pharaoh, lord of his entire household, and ruler of all Egypt. Now hurry back to my father and say to him, 'This is what your son Joseph says, God has made me lord of all Egypt. Come down to me, don't delay. You shall live in the region of Goshen and be near me. You, your children and grandchildren, your flocks and herds, and all you have, I will provide for you there. Because 5 years of famine still to come. Otherwise, you and your household and all who belong to you will become destitute. You can see for yourselves, and so can my brother Benjamin, that it is really I who I am speaking to you. Tell my father about all the honor
accorded to me in Egypt, and about everything you have seen, and bring my father down here quickly." Then he threw his arms around his brother Benjamin and wept. And Benjamin embraced him, weeping, and he kissed all his brothers and wept over them. Afterward, his brothers talked with him. When the news reached Pharaoh's palace that Joseph's brothers had come, Pharaoh and all his officials were pleased. Pharaoh said to Joseph, "Tell your brothers, do this, load your animals and return to the land of Canaan, and bring your father and your families back to me. I will give you the best of the land of Egypt, and you can enjoy the fat of the land." You are also directed to tell them, "Do this, take some carts from Egypt for your children and your wives, and get your father and come. Never mind about your belongings, because the best of all Egypt will be yours." So the son of Israel did this. Joseph gave them carts as Pharaoh had commanded, and he also gave them provisions for their journey. To each of them he gave new clothing, but to Benjamin he gave 300 shekels of silver and 5 sets of clothes. And this is what he sent to his father: 10 donkeys loaded with the best things of Egypt, and 10 female donkeys loaded with grain and bread and other provisions for his journey. Then he sent his brothers away, and as they were leaving, he said to them, "Don't quarrel on the way." So they went up out of Egypt and came to their father Jacob in the land of Canaan. They told him, "Joseph is still alive. In fact, he is ruler of all Egypt." Jacob was stunned. He did not believe them. But when they told him everything Joseph had said to them, and when he saw the carts Joseph had sent to carry him back, the spirit of their father Jacob revived, and Israel said, "I am convinced my son Joseph is still alive. I will go and see him before I die." Siya po ang magpala sa pagbabasa ng kanyang salita. Sa panahon po natin ngayon, mga kapatid, sa panahon ng krisis, mahalagang bagay ang magkaroon po tayo ng kahit pa paano mga kasiyahan. No? Alam ko, ang bawat isa ay talagang bagot na sa kanilang mga tahanan, paikot-ikot na lang sila sa loob ng bahay, at kung ano-ano na lang ang pwedeng magawa. Kaya ang iba po ay nagti-TikTok na lang, no? At kahit pa paano marami din ang nasisiyahan, marami din ang natutuwa. Ang iba naman, they concentrate themselves sa kanilang tinatawag na pagpapalago ng kanilang spiritual na buhay. Anyway, kahit sa panahon, kahit na anong mga bagay na yan, nagbibigay po sa atin ng tinatawag ko na onting saya, onting ngiti, no? Kapag magbabrowse tayo sa mangingiti tayo, malaking bagay yun. Yung mga ginagawa nga po ng India, sa kanila pong mga nahuhuli, napag din po sa FB wall ko yon, na kunwari yung mga matitigas po ang ulo, mga pasaway, wala pong helmet, magkakaangkas. So ang gagawin mo nila, maglalagay mo sila ng kunwari COVID patient, no, positive doon sa isang sasakyan, doon sila pupuntahin bilang parusa sa kanila pong sinasabi ho natin katigasan ng ulo. Still, nakakatuwa pa rin po, no? Nakakatuwa pa rin paano ito. Ang ating pong mga kapulisan, meron silang sariling mga tinatawag na sistema kung paano nila didisiplinahin ang matitigas na ulo ng mga Pinoy. So, hindi ko alam kung anong ginagawa ninyo para masiyahan kayo. Pero malaking bagay yun. Ngayon, mga kapatid, sa panahon naman ng krisis, kailangan natin maunawaan ang tinatawag ko na kalooban ng Panginoon sa panahon na ganito. Ang ating pong major transition statement is, nothing and no one can separate us from the love of God. No, walang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. At siya po ay, kahit po ang kahirapan, hindi po magbibigay po ng tinatawag na paghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Panginoon. Ano yung mga bagay na dapat po natin matutunan sa panahon po ng krisis? Kung mga bagay na dapat po natin matutunan. Yun po yung tatalakayin natin. So madali po tayong manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa oras na ito. Kayo po ang siyang magbigay sa amin ng mensahe, kayo po ang siyang magbigay ng direction sa amin, at patuloy po ninyong palakasin ng bawat isa sa kanila pong mga kinaharap sa ngayon
Ang iba man ay okay pa, ang iba naman Panginoon ay medyo nahihirapan na. Tulungan niyo po kami, Panginoon, at magbigay ito, Panginoon, ng malinaw na direksyon mula sa inyong salita. Tulungan niyo po kami, Panginoon. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Ang kwento po ng Genesis chapter 45 is about the story of Joseph, mga kapatid. Ito po ay nagsimula ang kwento niya nung siya po ay mananginip na ang kanyang mga kapatid, pati ang kanyang mga magulang, ay luluhod sa kanya. Hindi ito pinaniwalaan ng kanyang mga kapatid, maging ang kanyang mga magulang. Kahit si Jacob po, hindi rin po naniwala kay Joseph. Ito po ay nagbunsod ng pagkainggit, pagkagalit, at humantong sa pagplano ng pagpatay sa kanya. Sarili nilang kapatid, pinagplanuhan na patayin. Hindi ho natin may kakaila sa panahon ho natin ngayon nangyayari ang pagkakaroon ng tinatawag ho na matinding dispute, matinding conflict sa mga relasyon po ng mga kapatid. Ngunit sa plano ng Diyos ay hindi po natuloy yung pagpatay sa kanya, kundi ito po ay tumungo sa tinatawag ho na pinagbili na lamang para maging alipin. So pinagkakitaan po nila si Joseph. At later on, because God is with Joseph, yung lahat naman ng ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon. Si Joseph po ay magaling na manager. Magaling din siya ayos po ng mga tinatawag ng mga kung ano yung pinagkatiwala mo sa kanya. Ngunit, isang araw, pinagbintangan si Joseph na gagahasain niya yung kanyang among babae. Kaya ikinulong at doon sa kulungan naman po ay kumbaga instead na maging maganda yung buhay, ang nangyari po is pinagbintangan at ikinulong siya at hirap din mo ng ganong kalooban. Tama po. Pero the Bible is silent kung ang reaction niya doon. Pero sa tingin ko naman, nahirapan din talaga si Joseph sa ganong pagkakataon. But tuloy lang, naging maayos yung kanyang relasyon doon sa nagbabantay sa kanya at pinagkatiwalaan din siya doon. Ganun po si Joseph, no? Yung kanyang pinupuntahan, pinagkakatiwalaan siya. Magandang karakteristik ho ng isang tinatawag na people of God. So, dumating po yung time na meron din pong nakulong na cupbearer at isang tinatawag na chief baker. Yung dalawa nagkaroon po ng panaginip at ang nangyari, nagkatotoo yung kanilang panaginip. Ipinaliwanag ni Joseph kung ano yung ibig sabihin ng kanilang ng panaginip at yun po ay nagkatotoo. Yung chief baker ay binitay. Yung po yun ayon sa paliwanag ni Joseph na mangyayari sa kanya. Ang cupbearer naman po ay nakalaya. Ngunit, sabi ni Joseph, sana hindi mo ako makalimutan, no, mabanggit mo ako doon sa kung ikaw ay makalaya na. Nga lang po, nakakalungkot, nakalimutan yung kinalimutan na si Jose. Naalala lang si Jose after 2 years. No? After 2 years, nang managinip naman ng Pharaoh, walang makapagpaliwanag. Ang mahuhusay, ang matatalino, ang mga pantas sa kanilang lugar, walang makapagpaliwanag ng panaginip ni Jose. Ay, ng panaginip ni Pharaoh. Saka lang naalala nung cupbearer na merong tao doon sa kulungan na kaya magpaliwanag ng panaginip, ng anumang panaginip ng tao. So, tinatawag si Jose, binihisan, at sinabi yung tinatawag na panaginip. Ang panaginip ay ganito: 7 bakang matataba na nanginginain sa damuhan at may lumabas din na 7 payat na mga baka at kinain ng mga payat ang mga matatabang mga baka. Saka nagising ang Pharaoh. Ganon din, isa pang panaginip na may isang paliwanag. Ito ang paliwanag. Ang paliwanag ni Jose ayon sa Biblia na nireveal sa kanya ng Panginoon. Ang paliwanag ay 7 taon ng masaganang ani at 7 taon ng tagtuyot at tagutom. Parang sabihin ho natin, ito po ay magkakaroon ho ng krisis.
Kaya nakapaghanda ang Ehipto sa tagutom na yon sa pamamagitan ng pagpapaliwanag ni Joseph. Kaya sobrang grateful ng Pharaoh kay Joseph na ginawa siyang ikalawa sa pinakamataas na posisyon sa Ehipto. Naging second in rank siya, ang Pharaoh tapos si Joseph na. Napaghandaan yung tinatawag na 7 taon na krisis, 7 taon ng tagtuyot. Dahil sa tinatawag na 7 taon din na masagana, sila po ay nakapaghanda. So, naniwala si Pharaoh at naligtas ang marami. Now, ito yung highlight ng story. Yung pagtatagpo ni Jose at ng kanyang mga kapatid. Yun yung Genesis chapter 45. Kung kayo si Jose, ano ang gagawin ninyo sa mga kapatid ninyo na gumawa sa inyo ng masama, nagbuk sa inyo, lumaig sa inyo, nagtangkang patayin kayo, pinagkakitaan pa kayo dahil pinagbili nga si Joseph. So parang pinatay na rin kayo nun kasi sarili niyong kapatid ang nagbenta sa iyo. Kung kayo si Joseph, ano pong gagawin niyo? Siguro sasabihin niyo, dintek lang ang walang ganti, pastor. Malamang. Mauunawaan ko naman kayo kung sasabihin niyo yung gano'n. Lalong-lalo na, nasa posisyon kayo at nabaligtad na po yung sitwasyon. This time, hindi alam ng mga kapatid ni Jose na nangyari na yung vision noon sa panaginip ni Jose. Kasi this time, sa ilang mga pagkakataon, bago po yung Genesis chapter 45, ilang beses lumuhod ang mga kapatid ni Jose sa kanya. Yun na yung katuparan ng vision ni Jose noon. So nangyari na, pero hindi alam ng kanyang mga kapatid na nangyari na yun, na sila ay lumuhod sa kanilang kapatid, na ginawa nila ng masama. Pero si Joseph ay hindi nagtanim ng sama ng loob. Sa chapter 45, pinalabas niya sa room ang mga Egyptians. Then bigla po siyang umiyak ng sobrang lakas na narinig ng mga Egyptians, pati ng Pharaoh. Pinalabas niya, pero narinig pa rin nila yung hagulugol ni Joseph. Halo-halong emotions na siguro yun. Baka bigla akong nanumbalik yung sama ng loob niya. Baka lang. Hindi ko na kasi tao naman si Joseph. Halong kasiyahan na nakita niya yung kanyang mga kapatid. At nalaman niya yung kalagayan ng kanyang ama na matagalan niyang gustong makita. Dahil matagal siyang nawala sa piling ng kanyang ama. Ito mga kapatid, ang mga aral na makikita natin sa gitna ng krisis. Ulitin ko po, ito ang makikita natin ng mga aral na makikita natin sa aral po ng krisis sa buhay natin. Number 1, sa panahon ng krisis, may dakilang plano ang Diyos. Ulitin ko po, sa panahon ng krisis, may dakilang plano ang Diyos. Ang reasons po ng drought ay ito po ay tinatawag na kulang ang tubig. Kulang ang pagpatak ng ulan, no? Kulang ang pagpatak ng ulan at hindi, kung uulan man, hindi sapat yung tubig. Hindi sapat yung moisture. Kung ulan man, pero pag mabilis ang pag-evaporate ng tubig, hindi pa rin basta-basta susolusyonan ang tinatawag na tagtuyot. Kung may tagtuyot, wala kang maaani, wala kang matatanim, mamamatay lang yung tatanim mo. Sa panahon natin naman ngayon, yung tinatawag naman reason po ng crisis natin is, minsan, dumarating ang krisis sa atin kasi hindi na sapat yung kinikita natin para sa gastos natin, no? Lalo-lalo na ngayon, hindi na sapat yung laman ng pitakan natin para solusyonan yung ating pong tinatawag na pangangailangan sa bawat araw. Salamat sa Diyos kung ang bawat anak ng Panginoon, lalo-lalo na po yung mga members po ng Bread from Heaven ay patuloy pang meron pang naisasaing. Praise the Lord po ba? Meron pang naisasaing. Kahit pa paano, naiunti-unti, no? Yung kahit na tuyo lang, praise the Lord na. No? Kahit na sabi nga, meron mong napanood na na yung pamilya, asin na lang. Asin. No? Yan lang nakayanan, sabi ng nanay.
At least merong makakain. Pero kung babalikan siguro natin yung life natin, meron po ba ditong time na kayo po ay nag-ulam ng asin? Hindi po ba? Tawag natin dyan panahon ng krisis. Ang iba naman po ay nag-ulam ng toyo. Ang iba po ay nag-ulam ng asukal. Ano? Kasi yun po yung natin po mga nararanasan. So, ang iba, sabi nila, sa akin, basta mantika at saka toyo, okay na yan. Iba-ibang sitwasyon. Iba-ibang sitwasyon. Ako, kaya ko pong kumain ng kahit ano lang, toyo at kalamansi lang. Tapos may sasawang lechon. Nasa akin yun. Biro lang mga kapatid. Pero ito yung mga panahon ng tinatawag na krisis. So sa panahon ng krisis, may mga realization tayo sa buhay. Minsan, sa passage natin, ito ay nagtuturo ng humility sa mga taong maaaring makatulong sa atin. Baka may mga time na tayo po ay yung sobrang taas ng tingin po natin sa ating mga sarili at iniisip natin na marami naman akong pera eh. Iniisip natin na hindi ko naman ngayon kakailanganin. Iniisip natin na hindi ka maapektuhan ng anumang problema. Pero may mga pagkakataon na pinaparana sa atin ng Diyos, tinuturuan tayo ng Diyos na magpakumbaba. Ito yung ginawa ng Panginoon doon sa kanyang mga kapatid. This time, no church sila, kundi manikluhod sa kinikilala nila may kapangyarihan sa pamamahala ng pagkain at makiusap para pagbigyan ng kanilang kahilingan. Sa part ni Joseph, yung krisis at yung kanyang mga naranasan ay bahagi ng dakilang plano ng Diyos. Ulitin ko po. Sa part ni Joseph, yung krisis at yung kanyang mga naranasan ay bahagi sa dakilang plano ng Diyos. Yung nahirapan siya, binugbog siya, pinagbili siya, nakulong siya, pinagbintangan siya, pinangakuan, pero kinalimutan ay bahagi sa plano, sa dakilang plano ng Diyos. Naunawaan ni Joseph yung kaya hindi siya dapat magmalaki. Hindi siya dapat magmataas sa kanyang mga kapatid. Kaya ang sagot niya, God sent me here before you to preserve life. Mababasa ko natin sa verse 5. Sa verse 7 nakalagay pa, God sent me before you to preserve for you a remnant in the earth. Sabi niya, pinadala ako ng Diyos. Hindi kayo nagpadala sa akin dito. Ang Diyos ang nagpadala sa akin. Kahit sabi natin, marami siyang sinakripisyo. Kahit marami siyang tiniis na mga hirap. But sabi niya, God sent me here before you to save a remnant. No? Yung lahi, ipipreserve ng Diyos yung lahi ninyo. And keep you alive by a great deliverance. I-deliver tayo ng Diyos sa panahon ng krisis. Tandaan natin mga kapatid. Anumang difficulty na dinadanas natin na hindi man natin malaman ngayon kung anong dahilan, later on, God will reveal it to us, mga kapatid. Hindi man natin alam, no? Hindi man natin alam kung ano yung dakilang plano ng Diyos. Pero, alam po natin na siya'y may hawak. Siya'y may control. Ikalawang bagay. So, sa panahon ng krisis, tayo po ay magtiwala sa Diyos na may dakilang plano sa ating pong sitwasyon sa ngayon. Ikalawang bagay, sa panahon ng krisis, may pagkakataong magkaroon ng pagkakasundo. Ulitin ko, sa panahon ng krisis, may pagkakataong magkaroon ng pagkakasundo. Sino yung magkakasundo? Si Joseph at ang kanyang mga kapatid. Sa case ng mga kapatid ni Joseph, wala silang kaalam-alam na ang krisis na kanilang nararanasan ay paraan ng Diyos upang sila ay magkaroon ng pag-uusap. Matagal ng panahon, wala nang balita si Jose sa kanyang mga kapatid. Wala na rin balita ang kanyang mga kapatid sa kanya kung ano na nangyari kay Jose. So iniisip nila na wala na si Jose. Burado na sa kanilang isip yun, yung tinatawag ng kanilang kapatid. Hindi nila iniisip na, ano ba yun, nakabangon na ba yun? O hanggang ngayon ay
Baka patay na yon, baka pinatay na ng kanilang master yon. Yun na pong nasa isip nila. Kahit magsisip pa sila, hindi na rin maririnig ni Jose yung kanilang pagsisisi. Sa verse 3, nung nagpakilala si Joseph sa kanyang mga kapatid, natakot yung mga kapatid sa kanya. Nung sinabi niya, ako si Jose, na yung kapatid, wala ho silang masabi. Wala ho silang tinatawag na ma-react man lang. Because natatakot sila sa presence. So, nung manager, kasi that time, medyo, ang pretension po ni Joseph is, kumbaga medyo takutin talaga yun mga kanyang mga kapatid. Pero that time, takot na takot talaga yun kanyang mga kapatid. Marahil hindi rin alam ni Jose na sa ganitong paraan sila magtatagpo ng kanyang mga kapatid. Tingin niyo po alam ni Jose? Hindi. Tingin ko hindi. But, sa tingin ko, nung nakita niya yung kanyang mga kapatid, doon niya na-realize na ito yung plan ng Diyos para mangyari yung vision, para mangyari yung tinatawag na pangitain sa kanya. Na ito na. Siguro si Jose, ano kaya naisip ni Jose? Siguro sabi ni Jose, yes, this is my moment. Siguro sabi ni Jose, no, magkakataon ko na, masampo lang ko itong mga kapatid kong ito. Hindi ko natin alam kung ganun yung kanyang sinasabi. Pero siguro, hindi naman sa ganun, no? Siguro kung tayo, baka sa wakas, no, makakaganti na rin ako sa ginawa nila sa akin. But in the heart of Joseph, ang kanyang nasa isip ay loneliness. Loneliness, mga kapatid, na makabalik sa kanyang pamilya para makasama niya uli ang kanyang mga kapatid. Hindi siya nagtampo sa kanyang mga magulang. Hirap nun, no? Minsan, sama ng loob natin sa ating mga magulang. Siguro ako, kung tatanungin niyo ako, Pastor, may sama ka ba ng magulang? I'll tell you, frankly, mga kapatid, na mahirap din pinagdaanan namin. Mahirap din pinagdaanan ko. Kami po ay naghiwalay ang aking magulang ng grade 5 ako. Tapos, hindi ko masaya talaga yung paghiwalay. No, parang, bakit naghiwalay ang aking mga magulang? Gumagraduate ako ng grade 6, naghahabulan kami kasi ayaw kong ipalapit sa tatay ko ng nanay ko. Kung saan-saan kami lumusot. Tapos pag maiinis ang nanay ko, magagalit sa amin, papalayasin kami. Wala naman akong magawa, pupunta naman kami sa tatay ko. Pero pag nandun ka naman sa tatay mo, mamimiss mo rin yung magulang mo, yung nanay mo. Pabalik ka ulit. Tapos, siyempre, miss ka rin ng nanay ko dahil matagal kang hindi umuwi. Pag nagalit na naman siya, papalayasin ka na naman, punta ka na naman dun sa tatay mo. Ang hirap po ng gano'n, mga kapatid. Dumating time sa akin na, kainis naman, bakit naman ganito yung pangyayari sa akin? Ba't kailangan mangyayari sa amin ganito? Mahirap na, mga kapatid, sa lahat to, meron pong ganun. Pero, si Joseph, hindi po siya nagtampo sa kanyang mga magulang. Hindi siya nagtanim ng galit sa kanyang mga kapatid. Hindi rin niya pinagigantihan sila. Kundi kanyang ibinigay sa Diyos ang lahat ng kanyang mga dalangin. Ako, in-imagine ko po, sa panahon na siya ay binugbog, ng panahon na siya po ay pinagbili, panahon na siya ay kinulong. Imposible, mga kapatid, na hindi siya nasaktan. Imposible na hindi siya umiyak sa panahon na yun. So the Bible is silent. Pero he just entrusted with the Lord. Yung pain niya, pinagkatiwala niya sa Panginoon yung kanyang nararamdaman, yung kanyang mga dalahin. This calls to us, mga kapatid, ng pagkakaroon ng pagkakasundo. Napansin niyo ba kapag wala tayong problema, ang mga magkakapatid ay napakadalang mag-usap? Tama po ba? Madalas wala tayong pakialam sa mga nangyayari sa paligid. Hindi natin napapansin ang ating mga kapitbahay. Minsan kahit ang mga magulang natin, hindi po natin napapansin. Pero kapag may mga pangyayaring hindi maganda, tinatawag tayo na magsama-sama.
tinatawag tayo na mag-usap-usap, saka lang natin nalalaman yung kalagayan ng ating mga kamag-anak, ng ating mga kapatid, ng ating mga magulang, o ng mga mahal po natin sa buhay. So, ang krisis, minsan tinuturuan tayo ng Panginoon para magkaroon ng pag-aayos sa ating tinatawag ng mga kapatid na nagkaroon po tayo ng conflict. So, napakahalaga ng bagay na ito. Hindi niya ginamit yung pagkakataon na yun para pagigantihan sila. Kundi ginamit niya yun, nakita niya yung opportunity na yun, na binigay sa kanila ng Diyos para magkasundo, para magtagpo at mag-usap. Para yakapin ulit sila, para i-assure sila na walang mangyayari sa kanila. Natutuwa ako mga kapatid sa mga tao sa panahon natin sa ngayon na nagsasakripisyo para makatulong sa mga frontliners natin. Dumating time na nag-iisip ako, ano kaya? Mag-drive kaya ako ng mga frontliners? No? But, ang call sa akin ng Panginoon is ang mga members ng church. Meron akong kaibigan na kanilang ministry ay umaalalay sa mga doktor, nangangailangan po ng face mask, nangangailangan po ng mga gamit po nila na hindi po nila mabili ng kung saan-saan o kailangan pang orderin. Pero itong kaibigan ko na ito, ay ang ginawa niya po is siya po mismo yung gumawa ng design para po dun po sa mga sa ospital, no, na kailangan. Siya po ang naggumawa nun. Kahit na wala siyang karanasan na paggawa ng bagay na yun, sinubukan niya, patulong siya sa iba para hanggang sa maihatid nila yung mga bagay na yun. Na kung bibilihin is napakalaking amount, pero binibigay niya po yun ng libre para makatulong po sa lahat po ng tinatawag ng mga COVID patient. Para maprotektahan yung mga frontliners, mga doctors, mga nurses. Dito na, nakakatuwa po mga kapatid. So may mga nakabalita ng ating ginagawa para sa community, na-challenge din po sila. Gumawa ng initiative at kumausap ng mga tao, nakagather ng bigas, delata, at nabigyan po ang mga nasa 60 families. No, praise the Lord, no? Though hindi ako kasali doon sa tinatawag na fundraising niya, but ang sabi ko talagang matutulong po. And they are very grateful din na maging part tayo, mga kapatid, na maihatid yung tulong. So, sama sila Lolit Pack, sila Pia, mga bata, hanggang sa may deliver po yung mga food packs na yun, mga kapatid. So, salamat sa Diyos. Ang krisis din ang nagtuturo sa atin na magkaisa, magmahal, magpatawad, at mag-express ng pananampalataya. So, siguro yun yung dapat natin pag-isipan. Baka sa panahon na ito, meron ka pang kapatid na masama pa loob mo. Hindi yun yung panahon, no, na tinatawag na mag-away. Ito yung panahon para magtulungan. Ganitong bagay. Sa panahon ng krisis ay may pag-asa tayo ng pagliligtas ng Diyos. God sent Joseph to Egypt to save Jacob's family. Hindi madali yung kanyang pinagdaanan. Kaya anumang hirap na pinagdaanan mo, kung ikaw naman ay lumalakad sa kalooban ng Diyos, isipin mo, ginagamit ka ng Panginoon para sa kaluwalhatian ng Diyos. Yung 7 years of famine ay pinaghanda ang Ehipto ng Diyos sa pamamagitan ng pag-iimpo. No? Sabi ng Panginoon, ni Joseph sa Pharaoh, 7 taon na mananagana. So kailangan natin mag-impo para sa 7 years na yon, kasi darating ang 7 years ng famine. So nung pumunta ang mga kapatid ni Jose, 2 taon na ng tinatawag na krisis. Wala na ho sila makain. Kaya pumunta ho sa Egypt yung mga kapatid ni Jose. So dahil sapat enough yung tinatawag po na naipon nila, kahit na umabot po ng 7 years, no, mga kapatid, ay handa sila sa
7 taon ng tagtuyot o ng tinatawag na krisis. Siguro yung po yung natin, ang kapatid. Ito yung lesson natin. Kapag may panahon tayo mag-impok. Walang masama kumain sa masasarap na restaurant. Walang masama mamasyal. Walang masama na gawin ang kung anong gusto mong gawin sa pera mo. Pero mga kapatid, gusto kong i-challenge ka na kung may pagkakataong magtabi. Pastor, lit lang ng kinikita ko. Kahit maliit yan, basta pinagsama-sama mo yan, later on malaki yan. Kahit ngayon, di ba, pag isipin mo yung pag naninigarilyo ka, di ba? Ilang sticks ang nakukonsumo mo, di ba? Kung yung paninigarilyo mo hihinto mo, tapos kung ilan yung nagagastos mo bawat araw, isipin mo kung gaano kalaki yun na masisave mo. Pag dumating yung time ng paghihirap, meron kang madudukot. Kapag ikaw ay nagsisave. General rule naman yan. So dapat tayo mga Christian, ganun din tayo. So, walang masamang tinatawag mo na magsaya. Pero kung meron kang tinatawag mo na may maiimpok ka, may magagamit ka later on, hindi ka magiging kabigatan sa iba. Tama po ba ako? So, ito po yung principles ng crisis ng may pitong taon ng masagana at may 7 taon ng tinatawag na paghihirap. Ngunit sila po ay na-save, no? Na-overcome nila yung tinatawag na crisis na yon. Sa pamilya ni Jacob, ligtas sila. At ang ginamit ng Panginoon ay si Joseph. Yung hindi nila iniisip na siya yung magiging daan para ma-preserve yung kanilang race, si Joseph po yung ginamit ng Panginoon. Ma-overcome natin ang crisis, mga kapatid, kung may pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kasi yun yung principles ng word. Si Joseph followed the will of God in his life. So, pwede naman yung gugulin ang kanyang sarili sa pagrereklamo, tama po? Pwede naman yung gugulin ang kanyang mga oras sa panahon ng pag-iyak sa kanyang buhay. Pero hindi yung kanyang ginawa. Kasi alam niya na mayroong dakilang plano ang Panginoon sa buhay niya, ay pinakita ang Panginoon sa kanya. Yun yung kanyang tinatawag na pinagtiwalaan at tinanganan. Mga kapatid, minsan nga, yung tao na sumusunod sa kalooban ng Diyos, nadadamay pa yung iba sa grasya ng Panginoon dun sa tao na yun. Ganun yung nangyari kay Joseph. Hindi lang yung kanyang family, pati ang buong Ehipto na save din sila. So, ganun po yung pangyayari ng aral ng Genesis sa buhay po ni Jose. At kung may pagtutulungan, magtabi na yung prinsipyo sa bawat isa, walang relihiyon na sektang kinakaaniban, ang bawat isa ay maaaring gamitin ng Diyos upang malagpasan ang krisis na pinagdadaanan. Kahit na ang Ehipto ay hindi bayan ng Diyos, ay naging bahagi ng paggamit sa kanila ng Panginoon para masave ang bayan pinili ng Diyos. Hindi naman bayan ng Panginoon ng Ehipto, di ba? Ang bayan ng Panginoon ay ang Israel. So, itong bayan na ito, itong Ehipto na ito ay ginamit ng Panginoon para masave. Pati rin sila ay nasave doon sa tinatawag ng tagutom. No, later on, yung buong relasyon ng pamilya ni Joseph sa Pharaoh ay nakalimutan ng paglipas ng maraming panahon. Kung naalala niyo po mga kapatid, nung si Joseph at ang kanyang pamilya ay tumira sa Ehipto, naging maganda yung takbo ng kanilang buhay. Save lahat sila. Pero paglipas ng 400 years, nakalimutan na yung relasyon na yun. At ang nangyari po, itong Ehipto ay pinahirapan na ang mga Israelita. Ang bayan na ito, na lahi ni Jacob, na na-preserve ng Panginoon, naging bayan na. At sila ngayon ay pinahirapan. Anong ginawa ng Panginoon? Niligtas sila sa pamamagitan ni Moses. God will raise leaders to save yung kanyang bayan. Ito maganda mo, nakatotohanan na sa atin mga kapatid. Kahit na dumaan ka ng krisis o anumang hirap,
may pag-asa tayo na darating ng pagliligtas ng Diyos. Ililigtas tayo ng Panginoon at hindi niya tayo pababayaan, mga kapatid. Yun po yung katotohanan nung kwento, no, na sa panahon ng krisis may pag-asa tayo ng pagliligtas ng Diyos. Ililigtas ka ng Panginoon. Huwag kang matakot, kapatid. Conclusion po natin, what have we learned this morning? Sa panahon ng krisis, may dakilang plano ng Diyos. Sa panahon ng krisis, may pagkakataon magkaroon ng pagkakasundo. Sa panahon ng krisis, ay may pag-asa tayo ng pagliligtas ng Diyos. Ngayon, mga kapatid, sa aking pag-close ng story, ng sermon na ito, gusto ko pong i-share sa inyo itong video clip na aking napanood sa FB. So, panoorin lang po natin saglit and tingnan po natin yung aral na makukuha natin dito. May isang tao napakayaman. Dahil sa yaman niya, halos hindi niya nakilala yung Diyos. Minsan naisip niya mag-ikot sa ibang bansa. So, sumakay siya sa isang napakagandang barko. Nung nasa kalagitnaan na biglang nagkaroon ng bagyo at nalunod itong barko na ito. Pero napakapalad ng taong ito sapagkat siya lang ang nabuhay. Andi napadpad siya sa isang island. Pagdating sa isang island, sigaw siya ng sigaw doon. Pero wala nakakarinig sapagkat nag-iisa lang pala siyang tao sa island na yon. Nung pagkaumagahan, habang nakahiga pa siya sa puno ng kahoy, gutom na gutom siya. Nakatingala siya sa taas at naalala niya ang Diyos at nanalangin siya, Panginoon, tulungan mo ako, gutom na ako. Then after nun, lumakad itong tao na to, and then nakasumpong siya ng mga saging. So maya-maya naman, nakakita naman siya ng puno ng niyog. So nabusog ang tao na ito. So habang nakaupo siya, naisip niya na dapat magkaroon siya ng kubo para kung sa ganun, kung magkaroon man ng ulan, hindi siya mabasa. Ang problema niya, hindi niya alam paano gumawa ng kubo. So muli nakatingala siya sa taas. Sabi niya, Diyos ko, tulungan mo naman ako na magkaroon ako ng kubo para hindi ako mabasa pag umulan. Then after nun, lumakad tong tao na to, nakakita siya ng mga kahoy na putol, then yung mga damo. So, in short, nakagawa siya ng kubo yari sa mga kahoy at saka damo. Habang nagpapahinga siya doon sa kubo niya, naisip niya na mag-ipon ng maraming pagkain sa loob ng kubo niya. Muli, sabi niya, Panginoon, total, mabait ka naman sa akin. Tulungan mo ako na magkaroon ng maraming pagkain dito sa kubo. So, umalis ang tao na to, naghanap ng mga pagkain, at muli nakasumpong siya ng maraming pagkain at dinala niya ito sa kanyang kubo. So, sabi ng tao na to, kahit isang buwan ako hindi lalabas dito, mabubusog na ako nito. Hindi na ako magugutom. Then dumating yung isang araw, dumating yung punto na naboring siya dun sa kubo niya. Sabi niya, mamasyal nga ako. So, namasyal itong tao na to sa gilid ng karagatan. Nung nakalayo na siya, biglang kumidlat at tinamaan ng kanyang kubo. So, yung kubo niya naging abo. Lahat ng pinaghirapan niya na pagkain na inipon niya, naging abo, hindi niya napakinabangan. Ang ginawa niya, sigaw siya ng sigaw at tinuturo ang himpapawid at sinisisi ang Diyos. Ano kaklase kang Diyos? Bakit mo ako pinabayaan naghihirap ngayon? Tinulungan mo ako magkaroon ng kubo, tinuruan mo ako magkaroon ng prutas, pero ano na ngayon? Sinunog mo lahat. Ano kaklaseng Diyos? Buong hapon na yon sinisisi ng Diyos hanggang sa nakatulog siya. Pero nung magbukang liwayway na, may naririnig siyang boses. Akala niya panaginip lang. Pero nung buksan niya kanyang mata, nakita niya maraming tao sa kanyang paligid. At yung napansin niya, mga Coast Guard pala. Kaya tinanong niya mga Coast Guard, paano niyo nalaman na may tao dito? Ang sagot ng Coast Guard, kahapon po may nakita kaming usok nang galing dito sa island. Kaya ninais namin puntahan ang island na to. Kaya andito ka pala na humihingi rin pala ng tulong. So, paano natin ngayon i-apply, mga kapatid, itong sermon natin, sa kita ko natin yung video, una pong application natin. Na may kakayanan po tayo magreklamo, no? May kakayanan tayong manisi ng iba, manisi ng gobyerno, manisi ng Diyos. Minsan, may mga tao, may mga Christian na nag-blame sa Diyos, hindi ba? Katulad nga ng kwento na nakita ko natin kanina. Pero gusto kong i-discourage kita sa pagreklamo mo,
Dahil ito ay tanda ng tinatawag ng kahinaan po ng pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang plano ng Panginoon. So, manampalataya ka kapatid sa pangyarihan ng kalooban ng Diyos. Ipanatag mo ang kalooban mo, hindi ka pababayaan ng Panginoon. Ang Diyos po ay tapat at wala akong makakapaghiwalay sa atin kahit ang nahirapan. Magtiwala ka ng kapatid. Kung sasabihin mo sa akin, basta hirap na hirap ako, balikan mo yung story ni Joseph. Kung pantay yung paghihirap mo sa naganasan niya. No, mga kapatid. So, ikatlo, gamitin mo ang panahon ito para makipagkasundo sa mga mahal mo sa buhay o mga kamag-anak mo na nakasamaan mo ng loob. Ito yung panahon na dapat magtulungan at dapat magpalakasan ng tinatawag ng pananampalataya sa Diyos. Ito yung panahon para may bahagi mo yung pag-asa na nakita mo sa grasya po ng Panginoon, sa salita ng Diyos. Amen mo ba? Ika-apat. Ang panahon ito ay panahon upang magliwanag ang mga anak ng Diyos. In times of crisis, the children of God must shine in times of darkness in life. Ito yung panahon. Samantalahin natin ang bahagi ng kalooban ng Diyos, ng mabuting balita ng Panginoon sa mga tao. Panahon para mag-shine tayo. Amen? Panahon ng kadiliman ng mga Kristiyano ay dapat magliwanag. Tayo po lahat ay manalangin. Salamat po, Panginoon Diyos, sa oras nito, sa aming pagkakaroon, Lord, ng pakikinig ng iyong salita. Magbigay ito sa amin ng instruction, magbigay ito sa amin, Panginoon, ng malinaw na mensahe. Magbigay ito sa amin ng kalakasan sa aming spiritual na buhay. May isa pamuhay namin ito, Panginoon, at patuloy, Lord, na tumibay ang aming pananampalataya at pagkilala namin sa iyo. Higit sa lahat, ang pagsunod namin sa inyong kalooban. Salamat po, pinupuri namin kayo, pinapasalamatan namin kayo. Dahil kayo yung aming tagapagligtas at kayo yung author ng aming buhay. Purihin kayo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Parapan po natin ang Panginoon, mga kapatid. Hallelujah. At para po sa ating mga announcement, patuloy na po natin ipanalangin ang ating bayan, ang ating bansa sa pandemic na kinakaharap natin na nawa po ay matapos na at wala nang maghawa-hawa pa. Kaya sa ating mga kapatiran, stay safe po tayo, mag-stay lang po tayo sa ating mga bahay. Para din po sa ating mga ibang announcement pa, pwede mo po yung i-check ang ating FB page, ang Bread from Heaven, at doon po natin makikita yung ibang announcement na at saka yung po ating mga video clips na message na binibigay po ng ating pastor. Salamat po and God bless. Happy birthday po sa mga sumusunod. Kay Jan Andrew Alvis, happy birthday sa April 27. Si Clyde Matthew Mirador, April 27 din po. Kay Sister Bella Carbonell, akala ko si Sister Bella ay si Nanay, no? So, happy birthday, Nay! So, yun lang po ang ating announcement para sa umaga na po. God bless po sa lahat! Sa bawat pagising, sa bawat pagdilat ng mata, sa bawat araw na binigay mo, Panginoon, ang aming pasasalamat, ang aming pagkilala sa kapangyarihan mo, ay magpapahayag ng pagtitiwala sa inyong pagkalinga sa amin. Ang pag-ibig mo ay hindi magmamaliw, ang katapatan mo ay hindi magbabago. Ang layunin mo sa amin ang siyang mangyayari. Pagpalain po ninyo kami at mabigyan po namin kayo ng kaluguran sa aming pong mga buhay. Salamat po, Panginoon. Pagpalain nawa kayo ng Diyos at ingatan kayo. Paliwanagin nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa inyo. Subaybayan nawa kayo ng Panginoon at bigyan kayo ng kapayapaan. Ang lahat po ay magsabi ng Amen.